Service crew, it's me again, Lester Colinares, and welcome to Les TV mga ka-service crew. Ngayon naman mga ka-service crew, ang i-share ko sa inyong recipe. Gagawa tayo ngayon ng fresh lumpia. Mga ka-service crew, samahan nyo ako. Umpisahan na natin mga ka-service crew. Let's go! And welcome to Les TV. Welcome to Les TV. Yan mga ka-service crew, luluto na tayo ng fresh lumpia mga ka-service crew. Ang gagamitin natin mga ka-service crew is sayote, carrots, tsaka bagyo beans mga ka-service crew, and singkamas. Yan, singkamas gagamitin natin mga ka-service crew. Paano? Umpisahan na natin mga ka-service crew. Lagyan natin ng mantika. Gigisahin natin mga ka-service crew yung ating pangpalaman, ating fresh lumpia. Ngayon mga ka-service crew, lagay natin yung bawang. Tama na rin natin yung sibuyas. Lagay natin yung paminta. Lagay natin oyster sauce mga ka-service crew. Alam niyo naman, lagi kong ginagamit ang oyster sauce. Magic sarap. Lagyan natin ng konting salt mga ka-service crew. Then lagyan natin ng North seasoning. Yan mga ka-service crew. At syempre lagay natin yung giniling. Natin yung giniling. Yan mga ka-service crew, lagay na natin yung gulay. Yan, lagay natin yung singkamas. Yan, haluin natin mga ka-service crew. Lang natin, palambutin lang natin yung gulay. And then gagawin na natin yung wrapper niya mga ka-service crew. Oh, mga ka-service crew. Lambutin pa natin ng konti mga ka-service crew. Ngayon mga ka-service crew, yan. Meron tayo ditong cornstarch and harina. Yan mga ka-service crew.
Maglalagay tayo ng cornstarch. Ay, harina. Haluan natin ng cornstarch. Yan mga ka-service crew. Yan mga ka-service crew. Bali ilalagay lang natin is yung pula lang ng itlog. Bali yung pula lang ng itlog mga ka-service crew. Ilalagay na natin siya dito mga ka-service ko. Yan, bali pupunasan lang natin siya ng mantika mga ka-service crew. Punas lang siya. Yan mga ka-service crew, lagyan na natin. Yan mga ka-service ko, nakaisa na tayo. Ayun, isa na tayo. Yan mga ka-service crew, nakadalawa na tayo, isa na lang. Yun mga ka-service crew, nabuo na natin yung ating fresh lumpia. Ngayon gagawin natin mga ka-service crew, sauce naman mga ka-service crew. Yes, sauce. Yan, last na lang mga ka-service crew. Yung sauce na lang. Wala, ito yung gagamitin natin manik. Ito na mga ka-service ko. Lagyan natin siya ng tubig.
natin ang seasonings mga ka-service crew. Siyempre, lagay natin yung mani. Natin ang cornstarch mga ka-service crew. Palaputin na natin siya. Lagyan na natin ang sauce. Tol, ito na tol. Merienda na. Yan mga ka-service crew, bali yan na siya. Then lagay natin yung mani. Yan mga ka-service crew, luto ng ating homemade fresh lumpia. Tapos na siya mga ka-service crew. Yan mga ka-service crew, luto na siya. Yan. Luto na. Yun mga ka-service crew, bale ito na siya. Luto na ang ating fresh lumpia. Kung nagustuhan nyo yung video, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Les TV mga ka-service crew. Yan. Merienda mga ka-service crew, fresh lumpia.